Lisette, tanungin mo nga yung mga bisita mo dito sila kakain. At nang maisahog natin sila sa sasaingin ko, kahit nga ba ito na nga ang huling bigas natin. Huwag na po kayong mag-abala. Aalis na rin kami mamaya-maya. Pero pwede ba kayong makausap? Bakit? Ano pa bang pag-uusapan natin? Ang gusto ko, dito na lang tayong mag-usap. Doon sa naririnig ng bata. Uuwi na namin si Princess. Talaga, Daddy? Uuwi na na ako? Oo, anak. Sa bahay ka na ulit titira, ha? Kasama ni Daddy, ni Mami. Katulad ng dati. Ha? Opo, Daddy. Halika na. Halika na. Ano ginagawa dito, Inoy? Nanunubo ka ba? Nandidiri ako sa'yo, ate. Kung buhay lang si Kuya, hindi niya makapalampas to. Alam mo, para kang kuya mo, pero kayong tanga. Kung tinutukoy mo itong lalaki ko, matagal na niyang alam. Kaso wala siyang magawa eh. Mapipigilan ba niya ako, ha? Lalo na ngayon. Hindi ako kasing tanga nang inakala mo. Narinig ko lahat ang pinag-usapan niyo, ate. Sabi ko na nga, be, tama ang hinala ko. Sinadya mong patayin ang kapatid ko. Wala kayong kasing sama. Mabuti pa ang hayop, may pakiramdam. Kayo, wala! Mo para kang bakla, ang dami mong dada. Hindi ako papayag magpunta sa'yo ng pera ni Kuya. Magsusumbong ako sa tamang tao at hindi dyan sa kabit mo. Sige, magsumbong ka! Sinong tinakot mo, ha? Ako? Tingnan natin kung may maniwala sa'yo, Inoy. Sana pumayag ka na. Ina ka rin. Kaya alam mo kung anong nararamdaman namin. 8 taon din namin nakasama si Princess. Hindi na kami sanay nang wala siya. Samantalang ikaw, ilang araw mo lang naman nakasama ang bata. Bakit? Ano bang alam mo sa pagiging tunay na ina? Sa iba nang galing ang anak ko? 8 taon nyo naman siya nakasama, di ba? Eh ako, ilang taon ako nangulila dahil pinagkait nyo sa akin ng tunay kong anak. Hindi pa ba sapat sa inyo yon? Handa kami magbigay kahit magkano. We just want Princess back. Ano akala mo sa anak ko? Tuta na ipinagbibili? Anak ka nga ni Amparo. Akala mo lahat na bibili ng pera. Magkano bang... Inay! Mabigay. Magkakamatayan muna tayo bago niyo kunin sa akin ulit ang anak ko. Namatay na ako minsan, nawala siya sa akin. Handa ako ulit mamatay para sa kanya. Kaya hindi niyo siya kukunin. Hindi! Ibang klase ka rin umiyak, no, Charming? Akala mo tunay mong ama yung nandiyan sa loob mo. Sabi po ni Itay, kahit hindi mo raw siya kaano-ano, nasa puso raw yun. At para sa puso ko, tunay kong tatay si Itay Ronald. Sus, Mariosip. Nagdrama ka pa. Hinay-hinay sa pag-iyak. Kailangan mo mag-ipon para bukas. Ano kung merong bukas? Ah, hindi ka pa ba nasabi? Bukas ko na palilibingin tatay-tatayan mo. Po? Inay, wag po muna. Sige, nanay. Gusto ko pang makasama si Itay. Ba? Alam mo ba kung magkano nagagastos ko habang pinapatagal natin itong buro na to? Alam ba kung magkano ang formally na isinasaksak sa tatay mo para hindi siya bumaho? Kahit dainay, kahit na bumaho si Itay, titiisin ko. Basta matagal lang kami magkasama. Asus, ay paano naman kami ha, Aber? Sige nanay, gusto ko pang matagal lang kasama si Itay. Sana. Ang batang ko, makulit kang ba? Ay! Sandali. Ay! Ay! Sige. Hindi mo ba nakikita? Mahal kami ni Princess. Masasari din siya sa amin. At mamahalin din niya ako. Mamahalin niya ako. Higit pa sa pinakita niya sa inyong pagmamahal. Matututunan din niya akong mahalin. Baka naman pwede natin itong pag-usapan ng maayos. Baka naman pwede natin hatiin yung isang linggo. Pwede naman sa inyo kapag weekdays, tapos sa amin naman kahit weekends lang. Ano akala niyo dito sa bata? Bola? Bola na parang pagbabasa-basahin lang natin? Huwag kayong nang aangkin ng anak ng may anak. Bakit hindi niyo hanapin ng tunay niyong anak? Umalis na kayo. Mami, huwag ka po kaya. Mami, kaya mo ako sa inyo. Hindi, anak. Hindi ka sasama sa kanila. Dito ka lang. Ayaw ko sa inyo. Mami, huwag ka pumayag. Please, sasama ako sa inyo. Mami, please. Princess, makinig ka sa akin, ha? Makinig ka sa akin, magputi. Natatandaan mo ba yung kwento ko sa'yo? Tungkol dun sa witch? Di ba kinuha ng witch yung anak doon sa tunay ng ina? Tapos naging close yung witch tsaka yung bata. Tapos bumait yung witch dahil doon sa pagmamahal na ipinakita ng bata. Pero nung isang araw, dumating yung tunay ng ina para bawiin siya. Natatandaan mo ba? Yung parte na maghihiwalay sila, natatandaan mo ba kung kanino sumama yung bata? Opo, yung witch mo. Tama. So witch ka siya sa mama. Pero di ba pag-uwi nila ng bahay, alam mo naman kung ano nangyari, di ba? Na-transform mo yung witch. Yung witch mo pa sa ang tunay na ina ng bata. Minagic kasi nung totoong witch na pagpalitin yung anyo nila para lang mapunta yung bata doon sa tunay ng ina. At ako yung witch. Kaya, Princess, kailangan mong maiwan din sa family set mo. Kasi siya ang tunay mong ina. Nakamurag na yung witch. Mali na bibiliin ko. Kailan ka pa natutong maglasing, ma? Mukhang marami talaga nagbago sa bahay na to, ah. Simula nung nawala ako. Just like you. Ang laki na rin ang ipinagbago mo. Sinusuway mo na ngayon ang mama mo. Wala namang permanente sa mundong ito, ma. Kundi ang pagbabago. At walang masama ron kung ang pagbabago ay ikabubuti ng isang tao. Sana nga sa ikabubuti. Pero sa nangyayari, sinisikap kong maging maayos ang buhay mo. Ako pa ang napasama. Look at the way you treat me. Para ako nakapatay ng tao. Well, tell me, ma. Sabi mo, patay ang sanggol nang isinilang ni Mabel ang bata. Now, if that is true, saan mo siya inilibing? Tama? Kung totoong patay ang bata, saan mo siya inilibing? Hindi ka makasagot? Hindi ka makasagot dahil hindi totoong patay ang anak namin ni Mabel! Ma, I want the truth. Please! Nasaan ang bata? Nasaan ang anak namin ni Mabel? Ma, I want to know. Sinabi ko na sa'yo, patay na siya. Hindi ko alam kung saan siya nilibing. Hindi ko maalala dahil wala akong pakialam. You expect me to believe that, Ma? Ilang beses ka na nagsinungaling sa amin? And you expect me to believe that? Pinahanga mo ako, Ma. Dahil ang alam ko, habang nalalasing ang isang tao, nagsasabi ng totoo. Pero in your case, lasing ka o hindi, puro kasinungalingan ang lumalabas sa bibig mo. You know why? Because you are a liar. Sofia! Baling! Uy, ano ka ba naman? Ano? Nakapula ka pa man din. Bakit? Kalilibing lang ng asawa mo. Hindi ka ba nahihiya niyan? Aba, ba't naman ako mahihiya? Yes, kuman to. Eh, no ngayon? Ano ba magpaka-plastic ako? Kung mag-itim ba ako, may babalik naman nun ang buhay ng asawa ko. Oo nga, hindi na may babalik ang buhay ng asawa mo. Pero sa ginagawa mong yan, tiyak, mumultuhin ka nun. Hindi ako takot sa multo. Takot ako sa mga buhay na mukhang multo tulad mo. Tsurang to. Nailibing si Kuya Ronald. Hindi mo lang nabibigyan ng katarungan pagkamatay niya. Kala ko ba, Tito Inoy, nagsumbong ka na sa mga pulis? Wala rin kasing sapat na ebidensya. Iimbestigahan pa daw nila. At kung itutuloy man daw yung demanda, kailangan daw ng malaking pera. Ibale, Tito Inoy. Nasaan man si Itay ngayon, nasa tahimik na lugar siya. Hindi, Charming. Hindi manatahimik si Kuya hanggat di siya nabibigyan ng katarungan. Kaya sinusumpa ako. Kaya ng gusto ni Kuya, hindi mapupunta kay Ate Sofia ang pera na naging dahilan ng maagang pagkamatay niya. Mabel. My Lord! Tignan mo ang ginawa mo. Hindi ko naman ho alam na papalapit kayo eh. Ang sabihin mo, mapanira ka talaga. Lahat ng mahawakan mo, lahat ng mapalapit sa'yo, nasisira, nadudumihan. Kaya talagang ayaw kita eh. Dahil mula pa noon, alam kong sisirain mo lang ang pamilya ko. Hindi akong sumira ng pamilya niyo. At sinong sisisihin mo? Walang iba kundi kayo, Mama. Kayo ang sumira ng pamilya ninyo dahil sa mga paniniwala niyo sa mga hula-hula na yan. Sige, Mama. Subukan niyo saktan ng asawa ko. Hindi ko na kayo mapapatawad pa. Sushmita, maraming salamat ha. Ang dami mo na nagawang kabutihan sa amin. Oo nga, Ate Sushmita. Kung hindi dahil sa'yo, wala kaming matiderhan ngayon. Ah. Nakakaya na nga sa'yo eh. Kasi dahil kahit galit ka kay Ate Sofia, dito mo pa sila pinatuloy. Hayaan mo balang araw. Makakabayad din kami ng utang na loob sa'yo. Asus, bakit naniningil ba ako, ha? Kayo talaga, makita ko lang na masaya kayo at ngumingiti kayo, sapat na bayad na yon para sa akin. Kaya dito, baby. Kaya tama na nga ang drama, ha? Ngiti nga kayong dalawa dyan. Ayan, ganyan ang gusto ko. Ay! Ano ba talaga gusto mong mangyari, ha? Ha? Pumunta ka sa opisina ng Kuya Ronald mo para ireklamo ko? Ano pa dahil sa ginawa mong yan, madedelay makukuha nating pera? Saan tayo kukuha ng pagkain ngayon? Tumapamangkin mo, ano kakainin nila? Ha? Sinabi lang naman yung totoo. Oh, ano magandang naidulot nun? Ha? Ha? Wala! Ngayon, kailangan gumawa pa sila ng kuning-kuning na investigasyon para lang doon. Pero formalidad lang yan. Makukuha ko rin yung pera ko. Lang na kayo. Dito, halika rito. Halika rito. Nay, saan niyo ko dadaling? Saan pwede magmimina ka ng pera? Pero nay! Umuha ka ng gamit mo! Pero nay! Umuha ka sa amin ng gamit mo! Kayong dalawa, ha? Dito kayo sa magaling yung Tito Inoy. Total siya ang dahilan kung bakit wala tayong pera. Gawin mo ng paraan yan! Charming! Charming! Oh. Naalagaan mo pala yung bracelet na ibinigay ko sa'yo? Siyempre naman, bigay mo to sa akin eh. Alam mo ba, kahit na madalas na nasisira to, palagi ko to pinapaayos. Eh, para pala tayong bracelet na yan. Ilang beses na rin tayong tinangkang sirain. Una, nung muntik ka na mapagsamantalahan. Ngayon naman, yung aksidente yung nangyari sa atin. Yung pagbaksak ng eroplano. Pero tignan mo, buo pa rin tayo at hindi mapaghiwalay. Buo at kumpleto sana tayo kung kasama natin yung tunay nating anak. Mabel, huwag kang mag-alala. Dahil hindi ako titigil hanggang di ko nalalaman kung saan dinala ni Mama ang tunay na anak natin. Mabel, pareho tayo ng kutob. Pakiramdam ko, buhay ang tunay na anak natin. Salamat sa pagtitiwala at paniniwala mo sa akin, Enrico. Salamat din, pinagtanggol mo ako kanina sa mama mo. Alam mo, marami akong alaala sa hagdang ito. Lalo na nung bata ako. Lagi akong nakaupo dito tuwing hapon. Iniintay ko si Inay dumating. Minsan nga nalaglag pa ako dito eh. Di pa kasi ako masyadong marunong maglakad noon. Gustong-gusto ko na kasing maranasan bumaba dito sa hagdan na to. Gusto ko nang makita kung ano bang meron dito sa labas. Ang hindi ko makalimutan, minsan nasaktan na nga ako. Pero pinalo pa rin ako ni Inay. Sabi niya sa akin, tigas-tigas talaga ng ulo mo. Kamarunong mag-intay. Dapat, marunong ka mag-intay ng konti, lumaki pa, at matuto talagang lumakad. Simula noon, natuto na talaga ako mag-intay. Kasi sabi niya, pag marunong kang mag-intay, pag matyaga kang mag-intay, marami kang matututunan sa buhay. Alam mo, anak, tagal kitang inintay. Handa ako mag-intay. Gaano man katagal. Matutunan mo lang akong mahalin. Tao po! po yun? Ay. Magandang araw po. Nandiyan po ba si Mama Belle? Sandali. Ah, sino nga pala kayo? Pakasabi si Charming. Sandali lang, ha? Ah, ilang na po. Handa ka na. Kalingan mo. Charming? Sofia? Mabel. Oh, ano nangyari sa inyo? Bakit may madala kayong bag? Mabel, nasunugan kasi kami. Pati yung asawa ko nasama sa sunog. Kakalibing nga lang namin sa kanya eh. Ngayon wala na kaming matuluyan. Hindi ko na alam kung saan kami lalapit. Nahiyaman kami. Napilitan na kami lumapit sa'yo. Parang hindi ng tulong. Naku, grabe naman pala yung nangyari sa inyo. Eh bakit hindi nyo naman kagad ibinalita sa amin para kahit paano nakatulong kami sa pagpapalibing sa asawa mo? Eh tungkol naman sa pagtuloy nyo dito, si Andy lang ang makakapag-desisyon yan kasi siya yung may-ari ng bahay. Sige na po, pumayag na po kayo na dito kami tumira. Mabait po ako tsaka masipag. Gusto niyo po masahin ko kayo? Ano po, masarap po ba? Payag na po ba kayo? Sige na nga, payag na ako. Salamat. Halina kayo, pasok na kayo. Charming? Po. Gusto mo ba mag-swimming? Naku, wag na po. Bakit? Hindi ka marunong lumangoy? Gusto mo turuan kita? Wag na po. Ang totoo po niyan, takot po ako sa tubig. Tsaka takot po ang maligo. Ikaw talaga lagi mong pinatatawa. Sawa na po kasi kung umiyak eh. Namimiss ko na nga po si Princess kasi wala akong kalaro at tsaka wala akong kasama sa pagtawa. Alam mo, yun ang sabi sa akin ni Mabel. Magkaibigan daw kayo ni Princess. Hindi lang po magkaibigan, mag-best friends pa po kami. Ako nga, miss na miss ko na si Princess eh. Para rin pala kayong tatay Ronald ko. Namimiss yun si Princess kahit hindi naman siya tunay na anak. Ako, mahal ako ng tatay Ronald ko kahit ampun lang niya ako. Wala ng tatay Ronald ko. Nasa langit na siya. Charming, gusto mo ako muna maging tatay-tatayan mo? Talaga po? Talaga? Okay lang sa'yo?